Ang ating pag-uusapan ngayon mga kabro ay tungkol sa history ng Philippine Air Force at mahigit na isang dekada na napabayaan ang Philippine Air Force na walang fighter jets at ang modernization program para magbibigay ng defense capability sa Armed Forces of the Philippines. Pero bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button sa baba, pati na yung notification bell para palagi kang updated sa mga videos na aking i-upload. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyong lahat. Ang air supremacy ay napakahalaga sa isang bansa na kung saan may full control sa air power sa lahat ng teritoryo ng kanyang sinasakupan. Ang control of the sea ay equivalent din sa command of the sea. Sa panahon ngayon, ang air power ay lalong napakahalaga at ito'y naging powerful element sa military campaign at ang air supremacy ay nagdagdag ng bombing effort, tactical air support for ground force paratroopers assault, airdrops at kasama na ang cargo plane transfer. At ang Philippine Air Force ay isang aerial warfare service at branch ng Armed Forces of the Philippines at ang ating Air Force ay responsable sa pagtanggol sa himpapawid at airspace at gumawa ng aerial operation sa buong bansa gaya ng Close on Air Support Operation, Combat Air Patrol, and Area Reconnaissance Mission at Airlift Operation, ang Tactical Operation and Aerial Humanitarian Operation. Ang Philippine Air Force ay mayroong estimated strength na mahigit sa 15,000 personnel at nag-operate ng 211 aircrafts. Ang Philippine Air Force ay naging separate o naging hiwalay sa military service noong July 1, 1947 noong si President Manuel Rojas ay nag-issue ng Executive Order No. 94 na naglikha ng Philippine Naval Patrol and Air Force as equal branch of the Philippine Army and Philippine Constabulary. At ngayon sa ilalim ng Armed Forces of the Philippines ay ang Pilipinas ay pangatlo sa Southeast Asia na mayroong Air Force at ang main aircraft na ginagamit noon sa Philippine Air Force ay ang Mustang T-51 at ito'y ginagamit sa ground battle attack mission laban sa iba't ibang grupo ng mga insurgent noong 1950s. Ang Mustang T-51 ay pinapalitan ng jet-powered North American 886 Sabres at una ding nakasali sa Philippine Air Force para sa International Combat Action sa bansang Congo sa ilalim ng United Nations Peacekeeping Nation noong taong 1960. Noong dekada 70, ang Philippine Air Force ay aktibo na nagbibigay ng suporta sa Armed Forces of the Philippines campaign laban sa MIL forces sa Central Mindanao. Bukod pa sa pagdadala ng mga kargo at tropa mula sa Manila to Cebu at Mindanao, ang UH-1H chopper at ang L-20 Beaver aircraft at ang C-47 gunship ay laging ginagamit sa campaign. At sa dekada 70 din nagtatag ang Self-Reliance Development Group, ang forerunner ng Air Force Research Development Center or AFRDC sa layunin na makapaggawa ng sariling eroplano ang gobyerno, pero hanggang umpisa lang ang lahat dahil walang nabuo na kahit isang eroplano. Meron na sana pero nung napatalsik si President Marcos ay hindi na ito tinutuloy gaya ng Super Pinto na eroplano. Siguro kung tinuloy yung paggawa ng mga aircraft, meron na siguro tayong mga super fighter jets ngayon tulad ng ibang mga bansa. Noong taong 1997, ang Philippine government ay bumili ng 35 ka-unit na second-hand na US Navy FFHS aircraft kasama sa deal na ang US ay mag-provide ng training para sa mga Filipino pilots gamit ang TF-8A at ang FFHS aircraft ay ginaground lahat noong taong 1988. At tinigil ang serbisyo nito noong taong 1991 pagkatapos nito nasira at napinsala sa pagsabog ng Mount Pinatubo at noong nawala
Ang US military base sa Pilipinas di lang dahil sa pagsabog ng Mount Pinatubo noong taong 1991 kundi pinatalsik ito sa mga senador na bumuto para maalis ang US military base sa Pilipinas. At dito, tinigil din ng US ang kanilang military aid sa Pilipinas at nung nandun pa ang US base, madali tayong makakuha ng fighter jets gaya ng FHH Crusader kung saan nakakuha tayo ng 30 ka unit na Crusader. Ang Crusader jet ay isang powerful jet fighter and bomber jet na kinatatakutan ng mga Russia nung panahon na yon. At hanggang dumating ang tinatawag na contemporary era, ito yung panahon ng Armed Forces of the Philippine Modernization effort at ang Asian financial crisis noong taong 1997. Ang kahalagahan ng territorial defense capability ay napapansin at nakikita sa publiko noong 1995. Noon, ang Armed Forces of the Philippines ay nagpalabas ng litrato sa mga Chinese structure doon sa Mischief Reef sa Spratlys. Ang unang pagsubok para ma-improve ang capabilities ng Armed Forces ay nangyari noong isabatas noon din ng panahon na yon, noong taong 1995, ang pagbibinta ng mga sobra-sobrang mga military installation at ang 30% na kinikita ay nakalaan para sa pag-upgrade ng Armed Forces of the Philippines. At kasunod nito, ang Kongreso ay nagpapasa ng batas na tinatawag na Armed Forces Modernization Act. Ang batas na ito ay pinapasa para gawin at i-modernize ang Armed Forces of the Philippines sa loob ng 15 years. At may minimum appropriation ng 10 billion pesos bawat taon for the first 5 years at ito'y aakyat pa sa susunod na mga taon. At ang pondo ng modernization ay nakahuwela ito sa ibang Armed Forces of the Philippines budget. Subalit, ang Asian financial crisis ay tumatama sa Asia noong 1997 ay labis na nakaepekto sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Dahil ang gobyerno ay gumawa ng mga austerity measures para buhayin ang ekonomiya na natamaan sa financial crisis. Ang iilan sa mga assets na nakuha sa Philippine Armed Forces na nakuha sa Philippine Air Force sa pamamagitan ng Original Armed Forces Modernization Program noong taong 1995 ay ang EW-109 helicopters at ang Airbus C-925 at ang CASA C-212 Avio car. Mula nang nag-retire ang Northcraft 85S noong buwan ng Setyembre sa taong 2005. At mula nung nag-retire ang Northcraft 85S noong September 2005 ay walang planong gobyerno sa pagpapalit ng naturang jet. At hanggang ang Armed Forces of the Philippines ay naiwan na walang jet fighters noong panahon na yon. Hanggang ang Philippine Air Force ay dumulog sa S-21 trainer jets na ginawang pangpalit sa Northcraft 85S. Ang S-211 ay ina-upgrade para gawing light attack capabilities at gagamitin sa sea patrol at counterinsurgency operation at ang nag-iisang aktibong fixed-wing aircraft na pumapalit sa route ng SF-260 with light attack capabilities ay ang OB-10 Bronco. Ang insidente at presensya ng mga Chinese sa South China Sea ay ang nag-udyok sa Pilipinas para sa pagpatuloy sa formal na hakbang para hamunin ang mga Chinese activities sa disputed area. At ang South China ay depression case na pinafile sa Pilipinas noong taong 2014 doon sa International Tribunal of Law of the Sea. At ang Kongreso ay nagpapasa ng Revised Armed Forces of the Philippine Modernization Act of 2012. Ito ay pagpapalit sa older Modernization Act noong 1995 na pinirmahan ng dating Presidente Ramos na 15 years program at nag-expire noong 2010. At ang major assets na na-acquire ng Modernization Program rotation ay ang FA-50 light fighter jets at ang programa para sa acquisition ng buong MRF or multi-role program ay kailangan at minamadali ayon kay Department of National Defense Secretary Delfin Lorenzana. Dahil ang defense capability lalo na sa territorial airspace laban sa anumang mga threats o pagbabanta at ang pagpatupad na tinatawag na Philippine Air Defense Identification Zone or ADIZ, ang DND ay kanilang tinitingnan ay ang pagkukuha ng 12 ka unit na MRF or multi-role fighter units para sa Philippine Air Force Defense capabilities. At ayon sa report, ang Swedish Saab Gripen 39 ay pinagpipilian ngayon sa Philippine Air Force. Ito ay ang sa kadahilanan na may kamahalan ang F-16 Viper at nalampas sa budget
Ang Gripen ay isang multi-role fighter na sinasadyang magaan at maiksi na may advanced highly adaptable avionics. At mayroon siyang kunad control surface na nagdadala sa positibong pag-aangat at malakas na speed, at ang mabilis na left o pag-aakyat ay mula sa delta wing na nagresulta sa tinatawag na stabilizer, at nagbubunga ito ng negative lift at high speed. At ang Gripen ay kaya nitong mag-shoot take-off performance, kaya din itong ma-maintain na ang tinatawag na high scent rate, at pinagtibay din ito para may kakayahan sa tinatawag na stress on short landing, at pinagtibay din ito para maabot ang 50 years sa serbisyo. At napakababa lang ang maintenance cost requirements nito, kaya mas maganda kung ito ang kukunin ng Philippine Air Force. Pero bago tayo magtapos, shout out muna sa ating kaibigan na si Romer Agno and family na nasa San Simon, Pampanga. At shout out din sa ating kaibigan na si Rexon Acuno at ang ating kaibigan na si Hopkins Lopez na andyan sa Saudi Arabia. Ingat kayo dyan, bro. Hanggang dito na lang mga kabro. Maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat.